Maduman na, mainit na ako. Up. Naradig dita. Dahil na mabakal ki gulayon. Tapos makuha pa kitang ano, laya. 'Di ba? May palengke na digdi. Mamalengke kita ki. Laya. Ayan ang laya ni Lola, may wason. Mamalengke kami ng luya. Ayan oh. Gruluwas na. Oh. Ano na din eh? Ay, kuha ng luya, laya. Ano po, bebe? Ha? Parang abandoned house. Abandoned house. Parang abandoned house. Abandoned house nga eh. Mamalingki ka na, pay. Kuha ka na ki... Ano, ni bagagrulas ng laya, oh. Ito pa. Laya. Diba? Kompleto lang sa tuyang pang tinola. Pangyari ah. Tama na kayo din eh. Ay, pay. Ayan, luya. Tama na yun. Kasi dahil man si mother. Mamaya maaga daw akong laya. Darahon ko sa araw. Hello, Negrita. Kapatan mo mama, dahil na nga. Negrita. Tigbahog mo? Negrita. Hi! Kakilala tayo ni ng head. Mama, parang siya fox. Mama, kakilala pa rin tayo. Madalang punta baga tayo dito. Yung kanina ako na nawakan ka na siya. Pero wag mo ano, dahil mo pag ano ta, baka kagatin ka pa. Negrita. Ay, dumang kulong na ini tama. Ubak na kita kaning sa tuyang tapayas. Barney. Hilingon ta si Lola kung ano na pigigibo. Ayan ang manok. Native na manok. Ini patut ini kita bak kiri itu yang pandang ini di para ilap ko. Sarap masarang kutsilyo mo rin, di ma? Diyan, untuk sama kita ng kanong kutsara. Ano yun? Palanggana. Palanggana. Opo, maliit lang. Huwag yung malaki. Boses na namin. Palanggana, anak. Maliit lang. Mama, sublik ko naman. May papailing wala na ako pa. Yung isang cellphone ko nandun. Hindi, wala man doon yun. Mamaya. Yung picture ni Agi. Ang kamo na ako ang pipilihan. Ang sabat. Ba't ganyan ang boses mo, Jazz? Oo, matama na si Bobo. Bastos ka. Bakit po ka kang pili? Ay, wow. Puro bunot mandigay. Kami mama iniwan. Ang nga nila may ginapin kami natuwa. Hindi ko na ang hunasa na yun. Nandun kaya, bulok na. Hindi. Dito na lang mama. Yung bulok lang naman, yung balat. Oo, mama. Magkaiba din eh.
Alabaon man ang bibi. Dahil ng bayawas, ano? Wala nang bunga yung bayabas. Nakuha ko isa. Saan? Ay, si Ate Gina pala nakakuha. Tig-alo. Oh, dali na. Matamaan ako. Ayun o, may pili. Ay, sumababa mo nang gamitin mo mababa. Oo nga. Ang haba naman nito ay. Abang! Ano, hindi mo kaya? Yan, oh. Yan ang pili. Wala pala akong lalagyan. Ipunin mo lang dito, oh. Ayun pa isa, oh. Ayun, oh. Abot. Lakas ang hangin, ay. Ano? Lakas ang hangin, ah. Gloomy. Gloomy ang panahon. Nakulo na bunga ang lada, oh. Wow, matibayan magbalat ki ano, papaya. Tibayon. Ano lang doon. Ki. Diyan ba tayo man nakukuha na Galin. nalaga. Walang mahanap. Gayon kang burak. Ayan, lumabas kayo. Kuha kayo ng pili. Doon, oh. Pili. Oy, buha ko naman. Ang kabaasan ni Uncle malinigo na, oh. Malinigo na ang ano kabaasan. Yan pala yan ang tito ko. Ang linis na. Malinigo na ang kabaasan. May mga bunga bagang patula, ma. Paraan mga aki, dahil man nagkakaong si patula. Ayan, oh. Una ko dakol ambay ang gulayon sa ginubatan. Nagkakaon man siya kaan. O to may nailing akong bayawas na sa daay. May bayawas, oh. Waon tayo ng bayawas. Ay, iba na ang pandak. Mas mataba si Ricky ka sa banggi. Grabe talagang taba ka to. Inaos ko na ta. Igabawasan ko na naman. Kadayan akong pambahog. Pagsuplayan mo si Makibahog. Hello? Dito sa paano? Hindi lang mo nalagyan.
Ayan, mag-explore kayo dyan. So, Kabasan. Uy, be. Kami ka ito dyan, oh. Nagpupururot kaming kuol. Be. Nagpupururot kami dyan kikol. Tapos nagsiribiyahan pa kaming dugi. Iyo. Tiga kara. Tapos pag uli me. Tapos be pag uwi me, ang buhok namin puro putik. Magluluto pala ako, no. Bahala na kayo dyan. Oy, picture ka kayo dyan. Naku eh. Mga dalagang bukid na kayo. Be. Hoy. Ang apod na sa Indo, ang tawag na sa inyo, mga dalagang bukid. Mga dalagang bukid na. Ayoko. Ah, maganda dun sa Uwi tayo mamaya pagkatapos ng ano. Basta mamaya pag tayo. Ito yung naglalabas ng dugo. Ay, yun naglalabas ng dugo. Alin? Alin? Ayun o, sa pink. Ano yun? Ako na. Uy, ito yung itlog to ng ano, kuhol. Ayun, Pinapakan. may pink pa. Ayun, may pink. Ayan, mga itlog yan ng kuhol. Tigpipisa may init, nagdadakulon ang kuhol sa Kabasan. Nandoon yung tubo, sugarcane. Inda, wala man, mamamasya lang sila. Ako babalik na. Mabalik na ako, tama ano ako. Maluto ako, be. Mauli na ako. Kapay. Hoy. Bebe, uwi na ako, be. Maluto ako. Magluluto ako.